Andito kami, mangunguha kami ng sampalok kasi ang dami ng laglag na bunga ng sampalok. Sayang. Sayang ng mga sampalok, guys. Hinog na kasi. Ayan. Ayan, ang daming bunga. Oh, ayan. Hindi makita. Bakit hindi makita? Sayang. Yun oh. Yun oh, nagsipaglaglagan na yung mga bunga. Yung boy sa taas boy oh. Paano pag sakatakaan? May mga ano kasi, may yung iba hinog na, yung iba hilaw pa. Kaya naman, ayan, yung mga hinog. Nagsipaglaglagan na talaga yung mga hinog, guys. Oh, sayang, bulok na, sayang. Yan oh. Tulad nito oh. Iba. Sayang. Daming laglag. Yan oh, ito katulad nito oh. Oh, di ba? Pwede pa to. Laki kasi nito, guys, na puno na to ng sampalok. Yan. Dali, boy. Yan, sige. Hilain mo. Woo! Nagsipaglaglaga na. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Yun, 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 yun. Woo! Nangangasim na catch. Parang ang asim talaga. Tsaka yun, sa dulo. Yun. Yun. Sayang no, ang daming laglag. Bulok na, guys. Woo! Oh, sige, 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 boy. Yan. Yun. Yun. Arakay, arakay. Nagsipaglaglaga na. Aray. Tinamaan yung camera ko. Ayan, ito talaga yung masarap dito. Kaya lang, ganito pa lang talaga siya, guys. Oh, tapos nalalaglag na siya. Nalalaglag na. Oh. Sayang. Sino yung nangangasim na dyan? Parang ang asim talaga. Nangangasim ako kasi parang ang asim talaga. Ayan o. Ay, bulok na itong isa. Ito lang. Ayan. Pwede yan ah. Nangangasim na ba kayo? Ayan guys. Thank you so much for watching.